todos. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, mga todas. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, mga todas. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Next na, kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex na. Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kilohertz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Hi! Good morning! 7:46 na. Ang oras po hatod sa Indokan Pansipani Trading Corporation, your tent rentals authority. Magapod kay punong barangay Aminusidal sa 0910-630-8420. Hatod man sa Indokang Clinic ni Dr. Rodi Ante. Bukas po siya, asinyaon, oro aldaw. Ang oras na iyan hatod sa Indokang SM City Legazpi 3-day sale on November 27 to 29 plus 1 day on November 30. Get up to 70% off on great finds. Shop and get a chance to win 20,000 worth of shopping money. Enjoy amazing SM Advantage and Prestige card holder deals. See you at SM City Legazpi 3-day sale on November 27 to 29 plus 1 day on November 30. Sama-sama tayo ngayong Pasko at SM. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nestogrow. Kompletong nutri-chan para grow happy. Neozep tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Milo. Milo everyday. May cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Ang programang Hapot, hatod sa Indo, kan Generica Drugstore. Gamot at serbisyong guwastot abot kaya, may karapatan ka dyan. Kaya't bumisita na sa pinakamalapit na Generica Drugstore. Dahil sa Generica, may cake ka. Hapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Ang programang ini hatod sa Indokan. Okay na, Ronald? Ede ko na dangog. Ede ko na dangog. Nangyari sa baliktad. Hi! Hello! Smile! God is good all the time. Good morning, Daraga Legazpi, as in Probinsya Canalbay. Good morning po sa mga nakatutok, mga tugang sa satuyang programa Hapot. May tubig. May tubig po. Let's go! Mga taga Legazpi. May tubig. Mga taga Daraga. May tubig. Text daw po sa 0928-777-5548. Smart yan ha. 0928-777-5548. Paki-specify po kung saan na lugar na kabong tubig. May tubig po. Hello. May tubig.
Sa Globe tabi, ang pwedeng i-text tabi 0995-398-1813. Hapot, may tubig. May tubig po. Hello. Madam, may tubig, madam. Anong aputo mo? Nagsaking berde, inaapot ki Aris ka. Oh, Diyos ba? The most capable city in the Philippines. Daing tubig, daing kuryente, daing... Oh my Lord! Insultapon man sa tuyang Marian Noy. Yes. Napapangayag man kita. Yes. So... Sabi, nairap ka. Daraga pa ako nagdigdi sa ligas. Problema na ang tubig. Matigbak na lamang ako. Problema pa. Jesus, ano ba yan? Oh my God. Mayor, please. Paging Mayor Rosan. Yun na, Noy. Yes, ma'am. Kinalinturan nga ako no ikan hapot mo. May tubig. Kasi walang kuryente, brown out, walang kuryente, Anong koneksyon kuryente sa tubig? walang kuryente, kasi walang kuryente. Ata, may kuryente na sa ibang lugar. Sa iba, dai pa. Wala, May kuryente na sa iba. Sa iba, dai pa. kasi walang kuryente. Kaya again, pero may connection talaga pa may ang tubig sa kuryente. Tabi ka pa-under kan sa mga pumping station. Brown out, Kan sa tuyang mga supplier nin tubig sa LCA water districts. walang kuryente, wala. Ako kaya feeling ko naka-star na ako sa daraga. Kamot tabing nagdadangog. Uy, ang feeling ko daw baka usa ka raw naka-star na ako sa daraga. Kaso hapon istorya ko sa ano ko sa mong aga. Di ko kuang ko tabi isukwang ko. Nganya. Di iniling ko sa gate ko. Ano nga niya ako? Sina ko nakalaog na harong. Sabi ni Miss Nata, Washington Drive nga niya ako kita di. Iyo ba nga niya? O pag huna ko nga niya ako sa daraga kita naka-star. Nata nga niya. Wara-wara baga ang tubig. Oh. Pero sa daraga ilingon duha, ang natom kan tawo na problema sa tubig ang prime water. Pero hilingon to sa Legazpi, in fairness po sa LCWD, ang nag-supply tabi kitubig, saro man na concessionaire. Siguro dapat phone niya na aldaw, ang apunta sa Legazpi, bako na LCWD, ang apunta tabi, so supplier na mismo. Habo ko nang aranan ang supplier, may nag-apun sa kuya ngo niya na aga, may pig-feed sa kong informasyon, kaya gusto ko mo nang konfirmaron kung sindapan niya on dyan o iba na. Hello, amigo. Bossing, prime water. Anong prime? Ako ba yan nga paghuna ko, nakaistar ako sa daraga, Legazpi pa ba na ako nakaistar? Sabi ko ba kasi mo, prime water. Para mo na. Okay. Ang problema, sa septic spirit, yung pambayad. Ulukan tan sa ita. Kung magparakidit kita, amigo, magbadiskwido kita. Paghalon talaga. Lalo nangangog tinduwa, malispido na. Atayo na. Si Madam Rino ilang nga. Kinalinto na si Madam Rino. Paringanit, pinuko ko ni Mamalo, tapon dahil sa darga ka na talaga, Ata, nga ko, saan kita naka-star? Washington ba? Paghuna ko nga ko, daraga na kita naka-star. Nata nga, warang bulo sa gripo. Kaya baga, una ko, kaya ba, tinambag ka sa prime water. Oo. Supplier, prime water. Sinda. Apo ko si Mayor ng taon? Apo ko si Mayor? Kaya ko yung mo itumigo na si Mayor na nagkadirik ang Puyan, Ligas Water District, baka mamaga. siya bagan alkalde. Ta siyempre marout ang syudad ta kang ano ito so syudad ta living water ano ito? Ano ito? Ang syudad baga one of the most livable cities. Lovable city. Lovable pala. Lovable city. How can you make love without water? Pwede mambaga. Sa bagay, okay. Yung kumpirmado mo kayo dyan. Dahil, sa area mi, salamat sa Diyos, di kami nawaran ito. Ayong. Yan sa Rawis?
Ang church may bagao. So dati, Ay, so Buyuan. kung ka mo migo, so dyan ka mo sa Buyuan. So dati Yes, sir. yan. Oo, yan. Oh. Kaaga, doon ka sa engineering office, pag-ibo ka, nakiplano ka arong mo, sa Rawis. Manggura ng square meter dyan sa Rawis? Depende, mga 3,500, 5,000. Salbatan ang pangyari sa Kayang-kaya mo sa tuta. Didismayuhon mo ako kaya. Kayang-kaya mo, ni Kapa. Oh, hindi. Oh, sige, migo. Salamat, ha. Apodang ko si Mayor. Tay sumbong tana ini na. Wara tubig, migo. Minsan dikit bolos. Andakol, kubig. COVID pala. Toy Rain. Latosunta ka na sa rawayon ka na. Dahil kita magpara pasaway para mga sarawayon. Sarawayon ka mo. Ay, sus. Na naman indo ako kunya ka. Ede ka magpara high blood, no? Itabata aki ka pa. Dipisil yan. Hello? Hello, Sir Henry. Yes, sir. Good morning. Opo. Tungkol po sa COVID pala, Oh. may paisip pala sa LCWD Kasubanggi. Na? Pero duman sa ibang na radyo lang. May problema kita. May problema kita. Basta nag-post man da sa Facebook. Ang problema, si siya nakadanog. Ay, pumundok. Hindi, kakayan magtarala. Tapos tunta ka dyan sa rawayon ka na. Hindi, kakayan na. Kundo tunta ka dyan. Maligwa man ito. Dipisil mo pag nag-iinitan tayo. Iyo. Sige, Migo. Salamat, Good morning kami. Good morning. Si rawayon man iniman na. Siyempre, ikaw maginakadangog ka ito. Okay. Seryoso. Basa mo na kita. Bago kita mag-upload sa mga nanunungdan. Basa mo na kita. Basa. Henry M. Nataarog na kadang serbisyo kan tubig. O yaman ang hapot niya. Hello? Oh. Ano pilyo? Oh, sige, okay. Nagkapod siya ko. Minaloy-loy ako pag nagkapod si Mrs. Noel. Nagkapod si Mrs. May text niya ako sa ibo. Basa daw ngayang una niyo. Ano nga niya ako na pilyo kang basahon ko? Basta basahon mo. May text ako sa imo. Iyo po. Congratulations, Dr. Atria B. Planes, for passing the physician licensure examination and to former bank manager of RCB. An aki ni Ati Alma Planes. Aki ba yun ni? Bako man. Basta, congratulations, tabi. Bako man aki. Si Doktora Dot ay aki pala ni Ate Alma Planes ng RCBC. Congratulations po, Dr. Atria Planes. Ayos ha. May doktora na kitang bago na naman ha. Congratulations po ha. Ako galing ang mga aki ko dahil hilig sa medical na kurso, medicine o one. So nung ikadua kong aki, maripangan niya ako nung magkuang ka at ang lamang niya ako kita kinurse din na dagdag o doktor. Sabi ka ni kadua kong aki, ay ako nga daddy, gusto ko magdoktor. Ay yun nga ako, very good ka. Pagkatapos nga po kayo ng course ko, na pigtitake, sige nga ako, mas marami tapuson, mag-take ka talaga ki doktor, magbedisina. Ay bako nga daddy, gusto ko nga pong magkuang PhD. Ay salbata na nga akong pait mo yan. Pag-una ko yun na, PhD pala nang gusto mo. Tamamasteral da siya, buda nga PhD ako. Kaya may doktor ka nga pong aki. Bako nga niya ako na yung pigbimin ko, ayun nga niya po, basta may doktor kang aki. Salbatan na. O yan na. O, bueno. Basta untat, ay pig-priority ko ito, tara mo, nagapunsa ko si Mrs. Di pisil magparakuro kontra Ronald. Kung kontra ka, ay sus ko. Pag bubukas pa sa nakang gate, pwedeng madipisilang ka na. Hindi pwede magpara. Kaya ginibo ko na ito. Pasensya na po kamo. De bali, daing tubig, basta may water bill. Okay. Ito. Reaction muna tayo ha. Lababog City. Lababol City. Latosonta ka dyan na. Lababol City. Okay, sandali. Reaction. Sa PBN Boragways, igwang tubig. Pero color brown.
kuan yan, tourist spot yan, tourist kuan yan ha. Ang mga turista kan nga relason pag pinailing mo kaan, day pwedeng ilaba. Saka buragwisyo na. Okay na. Hanggang ngunyan po, struggle pang sa tubig, taga barangay 8 man po ako. Permi pa ako po yata, naglalaba matanga. Mapagalon po, wala tubig. Kabarangay ko pala ini. Kaya sa Domingo, mamata akong atab, tamalaba ako ta. Pag nagbata kang alas 7, wala ng tubig, tapos na. Lapok po ang nagbubolo sa gripo me. Sa impong lugar ini. Pero sa Puro, good morning, sa Puro, pawara na. Kasubang ginagbalik sa tubig after 10 sa Banggi. Everyday na lang, warang tubig. Anday pwede magtago kitubig. Day pwede magtago kitubig tamati. Yan. Ha, lakop na. Ansimbag, basta aki may tubig. Ang ako may tubig. Problema, dahil pangbayad. Lalo na sifted. Natusunta ka dyan, Will, na. So, sifted fee, baga, depende sa konsumo. Ito, reaction tayo. Another one. Ito. Hen, ako ang pagibo na lang ki bumba, ta i-high blood ako. Ako nga ni, usisi pa lang dyan sa inyo tatao mag-repair ki dipwell. Taso, bumba ko sarang gusto kong buhayon. Di ako nabubukasan pati so, gari may depresang kasket kan, pagkaso Domingo, pigubukasan ko ta, gusto kong i-repair. Di ko nabubukasan, matagaso na sukan, so gasket di ko na na-open sulaog. Baka po may midbid ka mo dyan. Pakitext daw po ninyo kung tatao ka mo. Ipairay ko po sa endo sa dipwell ko. Arog kayo. Makarelax lamang kita. Ito. Gibo na lang okay na. Pag nagbaba ka kiputi, pagbabad ka kiputi, mabigla ka bulos na dugi, uragan ka. Pag dikolor naman, bigla na malaag sindaki chlorine. Sa kulay blue, nagiging gray. Makauya mo na maray bagahen. Kaya ngunyan, tarangkilo na ako. Tamay bumba na ako. Pinaputol ko na sa water district ko. Ayos man ini. Si 8425. Pag naglaba ka man ang gad kiputi, minaitom, tabig lang minabulos, labog. Pag maglaba ka man kidikolor, biglang minaibang kolor, ta minabulos, chlorine. Excuse me po. Most lovable sabi niya lovable yeah, lovable day ka nga ni makalaba wala tubig ito baka sa aga igwa na kitubig pwede digdi sa Rosemont subdivision sa Estansa wala pa action Imperial Homes ano na masarong taon na sa pagkatumbak ang tangke December 19 mapagalo na magpara matang atab, mas matanga na malaba. Pinurwan ko na iyang kay Kwana, kay kay Kagawad Fernan, Imperial Tabi, balikan ta yan ha. Igwang tubig sa barangay 8, malabog lang, okay. Pero sarong kasbago, nagbukas ako, medyo malino At igwa sa Rawis, makusugon. Ano ba ito? Madali lang Luwensa, taubuson tayo ni reaksyon. Sa Purok 5 Dapdap Legazpi po, wara tubig 3 days na kasabanggi. Pig-open ko lang ang aga, sugri po may, wara lamang maski tagdo. Ogwa ka baga serhen pampalnas, maray anta, ano ini? Ano pa? Masarawayon ka na. Dahil na magparareklamo, magtuod na sa mo. Gani ba ng gadiyo, tama ka man? Resolver kan tubig para lason para ay pagpalayasa malinig po ang tubig digdi sa daraga. Very good. Grabe na ang water district, makusog pangihi sir. Ano problema? Istrikto sinda sa pagbayad. Sa post ba ganinda? Kasuwapo, naraot da. Ano ito pa di sa naraot pa di? Pade, ano sa post ninda kasuwapo? Tabi, naraot sa ano ito? Naraot sa ano pa di? Daing kuryente, daing nakapam. Adang kuryente. Talagang tama pala sa tugtugtang. Walang kuryente, walang kuryente, walang kuryente. Konektado talaga. Ang bayadan ko sa konsumo kan tubig 296, sa septage fee 489. Anyari, kung wala tubig dapat sana mag-action man ang City Hall.
bawas na payment, bako penalty, lalo penalty, mabilis na mag-penalty, i-post nila ang computation ng penalty. Yo, totoo na. Baka binalyo na ang koneksyon sa daraga. Maray na aga gayon. Sandali lang ha. Wala po kami tubig digdi sa Pag-asa daraga. Aha, yan. Wala pong tubig sa Washington Drive. Tubig po naman isang mga basic needs. Baka pwedeng masikaso man kaagad nila ang tubig. At tayo, ako talaga, iparevive ko na itong bumba ko ta. Nauyam talaga ako na napakalam palang pagdaing tubig. Purok ono tula-tulam, mawan mantang day nagsakat ang tubig. Saka, prime water palitan na air supply, tabaka bayadan na air supply. Bigis ang gusto ko. Nyata po, dai pamahali ang universal environmental charges. O kuryente man ining hapot mo. Good morning. Apudan mo na si Mayor. Sige. Henry. Good morning. Dahil lamang tubig, 4 na aldaw na. Dahil, saan po yung lugar din yung tubig, 4 na aldaw na? Sa tula-tula, 4 na aldaw na pong daing tubig ang gripo digdi sa tula-tula. Saka, digdi man po sa DPWH Airport site, poon pa kan kinta, wala kitubig. Dapat gayud ang water district, iyan na PhilHydro, magpuon ako mag-supply man. Dapat gayud magkuan man kamo, mag-ikot kamo sa mga barangay, magamit kamong lorry, mag-deliver kamo kitubig. Aron kang pigigibo sa water district kan daraga. Na nagribo-gibo man ka iyan, iyo manggiraday ka po sa mga residentes. I-report mo sa 888. Pirakol kan trabaho kan presidente. Wala po tubig sa dapdap. Good morning, Purok 8, Purok 3, wala tubig. Ganito na lang araw-araw. Kuya, ang surcharge 10% na nadag sa amount kang water bill mo, pagday mo na bayadan, tulos, due date. Ang pigbayadan, sudiit na maati na bolos, kang gripo. Saka, water district, baka po nagdadangog ka mo. Magpaliwanag na po ka mo. Taon niyo, lakop na daing tubig, suppost ka so apon ninda, kabos ng particle ligas, pinang tubig ta daing kuryente bak, ang ngunya day, pang kuryente gayon. In fairness po sa APEC, bako ya, ang kuryente dyan ninda sa tagas, in GCP po yan, in GCP. Bako po yan APEC. Yo. First time ko po kuya mag-text sa'yo, siyam po ito. Gwapo mo pala kuya sa personal. Nakita na kita sa mall. Pabati ako sa sarili ko, happy birthday. Kahit walang handa po, please po kuya, sana po di ka galit. Pwede po pa-plug number ko. Hanap akong maging friend. Okay. Sige. Puro ini, may baya. Ano ini? Si Mayor Peretit, taday na dadagit. Henry, apudan mo na baya si Mayor Rosal, taputon mo na. Buda may kukonfirman ako kay Mayor talaga. Okay? Sandali, puro ini. Carmen Malbar. Ano ini? Ano ito? Ay, kuryente ini. Sige po, forward taman sa APEC yan. Pahalion. At I do not know kung ano na nag-apply sa Legazpi na Mactanrac. May Mactanrac nag-apply eh. Ikonta kay Mayor daw, ihaputa kay Mayor Dodon. Sa bugtong, nasa na ang PhilHydro, kaso warang bulos ang gripo. Mabuyong magbulos, makusog pa sa ihi, gari pa iced tea. Saka, yun na. Makomersyal mo na kami. Mga tugang ta. Apudan ko tabi si Mayor. Ang mga bareta po nasa Indong madadangog, hatod po sa Indokan. Mga minasunod. Maabot po mga tugang sa 10 billion kantidad kan danyos na darakan bagyong Ulysses. Sa sektor kan infrastruktura, base sa report kang National Disaster Reduction and Management Council, kung saan 125,000 ang mga harong na naraot sa nagkapirang parte kang Luzon. Sinabi kan NDRMC Executive Director Ricardo Halad na nasa 4 million naman ang bilang kan naapektaran kan bagyong Ulysses gikan sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabar Zone, Mimaropa, National Capital Region asin Cordillera Administrative Region. Mandang kinumpirmar man ni Halad na mantinido pa man giraray ang 73 na bilang kan mga nagadan sa bagyong Ulysses.
Ang mga baritang yan, hatod po sa Indo, kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa sari-sari store. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap. Ang bawat lutuin. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Milo. Milo everyday. May cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nestogrow. Kompletong nutri-chan para grow happy. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Joy! 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Alright, oni ang the best na experience siya. Ronald, ako gani po nindo mga tugang. Oni ang the best na experience siya. Nag-text si Father Alri Compuesto. Oni ang the best na experience siya manangga. Tama man sa iyang isi-share sa to. Di ko ngaya aram kung marhay o maraot. Tapag minauli ngaya ako, wara man kami tubig sa gripo. Pero ngaya may bomba kami. Nagkamasil na ngaya ako kikakabomba. Padre, the best na experience mo. Dapat arog kayo ng mentalidad kung may bomba ka. Kaya mapag-ibo mo na kang bomba ko sa araw. Ipaparepair ko talaga ito. Iparepair ko talaga. May, tama. Day aram kung maray o dahing tubig. O nagkamasil ngaya ako kabomba. Good morning, Tabi Padre. Ang hapot, magbabalik, magkalipas lang kayo ni. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Looking for affordable and fresh meat this holiday season? Nong Meat Shop na kita. Nong Meat Shop. Punta na kay Nong Meat Shop. Siguradong panalo ka dito. Marami kang pagpipilian. At siguradong wala kang pagsisisihan. Mura at garantisado. Dito mo lang matatagpuan. San ka pa? Dito ka na. Kay Nong Meat Shop. Marami kang choices. Available ang manok, longganisa, skinless at iba pa. Dito mo rin matatagpuan ang tosino galing Pampanga, siomai, ham at iba pa. Nong Meat Shop. Nong Meat Shop is located at Market Side, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na, makita ka pa. Kitang mga Bicolano, madali makatindog. Maski anong problema ang mag-abot, uragon kita. Sa iba-ibang helang, digdiman kita sa bulong na uragon. Rexidol Forte, uragon na banat para makatindog sa bagat. Kulog kang payo, kulog kang hawak, asin kalintura, kulog sana iyan. Uragon kita. Rexidol Forte. Uragon na banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte. Uragon banat sa apat. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta
at Manunta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato ka Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, kapalibutan ta at Manunta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulang tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Magnesto Grow to grow happy. Ang nutrients absorb ng katawan Kapag healthy ang ating mga tiyan. Magnesto Grow with free balanced meals. Nesto Grow kompletong nutrition. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Nestico 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Ngunyang panahon ng kalintura, salud kan pamilya ang sa imong enot na prioridad. Kaya sa puon pa lang kan abo, dapat alisto. Pilion ang #1 Lagundi Cough Remedy. Ascough. Give us a first-grade organically grown Lagundi leaves. Igwang bronchodilating as in mucolytic action para sa luwag tunaw ginhawa. May grape, ponca na strawberry flavors, kaya dahil madidipisilan pa mo ng mga aki. Asin para sa magaspang o magatul na abo kan adults, may Ascough Ginger na mal ang ginhawa warmth o Ascough Menthol para sa cool soothing relief. Ascough, ang #1 Lagundi Cough Remedy para sa pamilya. Vitex Lagunduel, ang generic name kan Ascough. If symptoms persist, consult your doctor. From Ascough, the #1 Vitex Regundo Elagundi Lift Cough Remedy. If symptoms persist, consult your doctor. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob kang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Derechahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay resistensya nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand fortified powdered milk drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%.
Tibay resistensya nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap na sa orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sa Fabcon kong charcoal protektado, ang chef sa umaga, I'm home! Mommy, namabungo pa rin sa gabi! New Sir Fabcon Charcoal Fresh. First Fabcon na charcoal protektado. Kaya blooming ang bango. Sir Fabcon Charcoal Fresh. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me. Marian Rivera. And Zia! Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido G Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido G Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Isa, dalawa, tatlo. Sinong mananalo? 4, 5, 6. I-fix na nga natin. Vicks Vaporub nagbibigay ginhawa mula sa 6 na simptomas ng sipon. Pitawalo siya. Mabuti ng pakiramdam. Camphor plus menthol plus eucalyptus oil is the generic name of Vicks Vaporub. If symptoms persist, consult your doctor. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One! Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na! Neurobion, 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 neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Magnesto Grow to grow happy. Ang nutrients absorb ng katawan Kapag healthy ang ating mga tiyan. Magnesto Grow with 3 balanced meals. Nesto Grow kompletong nutrition. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Nestico 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Buting balita, extended hanggang November 30 ang payment deadline ng SSS contributions na di nabayaran mula February hanggang October 2020 para sa regular employers at mula January hanggang September 2020 para sa household employers, self-employed at voluntary members. For more details, visit the SSS website and social media accounts. Buting balita, extended hanggang November 30 ang payment deadline ng SSS contributions na di nabayaran mula February hanggang October 2020 para sa regular employers at mula January hanggang September 2020 para sa household employers, self-employed at
voluntary members. For more details, visit the SSS website and social media accounts. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Inuman ng kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Harani na sa imo. Bayad mo, sigurado. Maawot kan APEC na mapagian ang pagbayad kan APEC bill sa Rapu-Rapu Asinbatan. SendPay. Magbayad sa mga minasunod na napiling tindahan na may kontrata sa APEC. Darahon lamang ang bill sa tindahan asin duwa na magbayad. Given Grace Store, Purok 2, Batan, Rapu-Rapu, Albay. Erson Store, Purok 4, Pat Mariano Street, Poblacion, Rapu-Rapu, Albay. Bayad sa APEC linemen. Ang mga APC linemen sa Rapu-Rapu Asinbatan, otorisado kan APEC na magresibe kan bayad kan mga konsumidores. Tulos itataw ang resibo kan binayadan. Ricky Ebuenga, Hener Echane, sa mga konsumidores na may mga arrears o atrasadong bayad kan mga nakalihis na bulan, pwedeng magbayad nin installment sa kaya nindong kantidad na daing multa. Alagad bayadan ng tamang kantidad. Kan current o presenteng konsumo, nganing dai maputulan kan serbisyo kan kuryente. Mapadali, pasil na ang pagbayad, dai mag-atraso. Ang fresh ka tuna. Mabigat. Magaan. Mabigat sa laman. Magaan sa bulsa. Mabigat. Ang fresh ka tuna. 175 grams sa tuna, SARS at gulay. Mas mabigat kesa iba. Magaan. Ang fresh ka tuna, 21.25 lang ang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Mabigat. Magaan. Fresh ka tuna. Bigatin sa sarap, bigatin sa sulit. Fresca tuna. Fresca Tuna. Fresca Tuna. Bigatin sa sarap, bigatin sa sulit. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cell phones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmarista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Yeah! Balik po kita sa programa. Maray pa si Father Marlon Bron, maugma ang buhay sa bulod, hayahay nga niya.
Digdi ngaya sa Kutmon, warang tubig. Digdi sa Kutmon, walang problema ang tubig. May 5 drums na pangsalod sa uran. Letter B, may jetmatic pa. Uyog-uyogon mo yan. May 5 drum pangsalod sa uran. May jetmatic pa. So, bumbabaga na bigyan sa kita. Plus ngaya nawa sa water. Yes. Ini ngaya ang buhay sa bulod. Hayahay. Kaya si Ronald ngunyan, luminawag sa ko digi sabot, ugmahon si Ronald, ulukon. Ano nga niya ko, Ronald, ulukon ka? Naguran niya, sir. Naguran nga niya ko, ano? Pwede nga magsalod sa oran. Toy Rain, good morning. Igo. Yes, sir. Mataot sa nakita kidikit na contribution ng opinion. Sige daw. Nangod sa tubig. Lumaong kitang sa water district. Sa Ligaspi. Kaduro dakula kang karatula conserve water. Pero sinda ang nag-advokar kan magtapok kidakul na tubig. Nata. Nagpapano ako kan drum ko. Nagpapano ako ng istakong tubig. Pag malilig sa mata ko. Ha? Kabanga na subarilis, pagbalik ko la mauna. Sad experience. Ako, Migo, na istoryanta ka, Migo. Patulong ta ka mo madali sana, ha? Kan Domingo, naglaba kami ni Mrs. Nagragnaw na baga, ragnaw. Puro pati Migo puti. Di halos nangabangaan na sa tubig sa washing machine malinigon. Naghali kami ni Mrs. Ta nagkaon kaming madali. Pagbalik mi Migo, lamaw na sulaw kan washing machine. Grabe ang sayang. Grabe ang sayang kang sa tong pinagmamautan na mabayadan. Ha? Uni pa. Pag mati nga yung pibulos dyan sa area nindo kung saan, madagos na magpaitulos sa water district. Uni ang hotline me. Opo. Okay. Tama pabulos inda kang bleed line inda. Conserve water. Yan ang advokasya ninda. Pero nagtatapok sinda kitubig na nag-report sa sarong area, kimate ang tubig. Saka baga. Saka. Okay? Sa Singapore, amigo, mortal sin ang water wastage. Totoo, amigo. Totoo yan. Tama ka mortal yan. sin yan. Totoo. Patang hinugas naman. Iko mga amigo kitang mga abogadong nagdadangog. Tibaan pwede kasuhan, adalan, ang pasistema kan tubig. Iyo. Ang basic requirement and necessity regarding COVID prevention, dapat perming magugas. Yes. Magkarigos. Yes. Magmalinig. Yes. Paano kung na-COVID ka, na dahil dahil kang bibaldeyo sa inodoro mo? Tapos ka. Dahil ka nakakarigos. Tapos ka. Paano kung na-UTI ka, tapos dahil pigbabasa mo takla? Tapos ka. One, constructive kita. Yes. Ini kasing mga pilhydrong ini kasing mga prime water na ini, mga prepintado ining negosyoning, nagninegosyo ng kapasluan. Ang tubig, dahil man inimbento kita mo, regalo yan kang mahal na Diyos. At kasi, ginibo ining commodity na excessive ang presyo. Na tinatapok man sana kung minapulos lamaw. Alangkawon ang turbidity. Kadakol diyang ki-engineer. Masik may engineer dyan. Kaya inaapodan ko sa tuyang provincial sanitary engineer. Ang Department of Health and so with the city health office. This all relates to COVID prevention. Magtumarparti tabi ka mo igdi. Na tubig bako potable. Ang pigreklamo kang iba, pigreklamo mo amigo, supanlaba. Yes. Bako pa yan sa piginom. Yes. Bago nag-abot ng pilhydro, mataoning di kalidad na tubig, competitive to the purified water sa mga water station. Yes. Dahil man nangyari. Pero mas na pinangako ka napik. Yeah. Dahil ng brownout. Okay? Kaya nagpakalaog na,
nagpirmahan sa kontrata na dahil man pinaagi sa public hearing nakabusis man ko sa mga Simidong Rescal de Gaspe, iyon na iniampig sa parta. Grabing tubig na tinatapos, alagad, low quality. Ini kasing supplier na ini kan tubig sa water district. Kompleto diyang engineer, mayo sinda ng settling pond. Ang settling pond na yan, garoyang pool. Na ang tubig na raw water na extracted kung sa na wells, dyan mo i-stackon. Pag in-stack mo dyan, within 12 to 24 hours, ang turbidity ka yan, ang mga sediments ka yan, ma-settle down. Bago ka mag-supply, magpabulos sa LCWD. Dapat may settling pond. Ang ginikibo ko, igwa kong sa diring settling pond sa arong. Pangkabaw sa pagluto pagsapla bagas, etc. etc. Iba ang nahihiling mo sa mata, iba ang totoong nangyayari kan tubig mo. Pinabulos mo, igwa kong water jug na puti. Dapat puti. Maraming mahiling mo sediment. Okay. Ano ko yung pagkabanggi? Malinig sa mata ko. Pagkaga, ilingon mo ang sediment na nagtundag. Iyo na nagdadamot sa kidney mo. Iyo yan na nagdadamot sa kidney mo. Past years na naggagamit ka kang tubig ninda. Sa kung nata ang barometro ko, kung nata poor quality ang tubig ta, this refers to the Clean Air and Water Act. Okay. Nata yan ng CPHB. Pero that defeats the purpose. The quality of water na pinoproduce kang water district defeats the purpose of the CPHB. Na dapat malinig, potable, etc. etc. Because we pay for it. We pay what is not due. Nagdidisponer kita sundo sa pangutang kang pambayad dahil siya na maputulan. Kan tubig na tinatapok. Numero 1 ang tubig. Sabi nga ni kan mga gurang, dahil baling ngaya, dahil kuryente, basta may tubig. Sa panglinig, panglaba, pangbasa, pangdugdog sa CR, lalangawon kita pag daing tubig. Gabos-gabos tabi ni, adalan, minaapila ako sa mga abogadong nagdadangog. Kung paano ini, kakasuhan talaga. Na dahil narireparo, ang dapat reparoon kang LGU, kang Provincial Sanitary Engineer, si Engineer Sabater, nadagtura naman ako kayo. Kang Department of Health, Water Potability that refers to the Clean Air and Water Act. We are paying for nothing. From tubig to kuryente to internet, etc. Iyo man sa nami ko, salamat na sin Diyos Marinal daw. Sige, Migo. Salamat, tabi. Toy Rain, mga tukang sa iyang opinion. Reaksyon sa satuya, tabi na programa. Ini, mga tugang, Hapot. Hapot. Ano nga nito? Dahil nagisimbag si Mayor, tinext ko na si Mayor, baka may mga importante pang pigasi-kaso. Inuumaga. Dahil nagisimbag si Mayor, gay, may importante pang pigasi-kaso, madali lang Si Kapitan Mando Toledo, mga tugang kanbugtong, nagpatanid sa publiko, na dahil databi pagparabuhian ang mga ayam nindo, bago da maging hurian gabos. Ano ang plano ni Kapitan Mando? Hapot. Ramonta daw yan sa report ni Lowens Barsona. Taon-taon da, apudan ta si Mayor Buda tabian LCWD. Lowens, good morning Lowens. Yes, salamat tabi VP Henry. Happy birthday kay Kapitan Mando Toledo Palangon yan. Okay. Roger, sa mga dagdag pa niyatong bareta, pinataanan mismo ni Kapitan Armando Toledo kan Barangay Bugtong, Legazpi City, an sa iyang ibang mga irresponsableng mga residente na may sa dirinin ayam na pagtagasaray-sarayon ninda iningani na dahil pa maging uri ang gabo sa mga ini. Ini makalis na ipinagunabitan ni Kapitan Toledo sa DZGB News na mga daikayang alagaan o kaya atamanon an mga ayam ninda isurinder na sa nasa sa indang konseho ngani na maisurinder ini sa City Veterinarian Office ngani na masolusyonan ang problema sa pagbalagaw-bagaw.
na barangay na apisar kan delikado ini sa dagaagi na motorista, delikado pa ini sa patakot kan rabis. Manunutaran kaya na may nagkapira ng porsyon kan barangay ang kadakol din mga buhing ayam kung kaya solusyon kan barangay kung dai na kaya atamanon isurindir na sa nasainda para mabawasan ang problema. Ang nangyayari pati sa palibot, papabayaan sa nakan iba na buhi ang sa indang ayam, pero kung naligis, buda may nadiskwido na nakamotor o na ang nakabihikulo, dahil na ako ninda na sa diri ninda ini. Pero kung naligas siya na ini, buda di dakop kan city vet, ngara o na sa mga misil, buda masin ganinda, pag di dakop ini na nagbabalagaw-bagaw. Yan tabi bipian mga dagdag na istorya, halili sa luwas, ako po si LTV. Ang ngunya ng mga panon, ang kay pon, tabako na puro patanid. Ano sa iling po nindo? Kitang mga nasa gobyerno, mga nasa posisyon, bako naman ngunyang patanid ang kay puwanta, aksyon. Aksyon tulos. Pag may nagbalaw-bagaw na ayam dyan, sila udan ang base duman sa ordinansa kan syudad. Sabi ni Architect Leo, I reviewed some Philippine laws during Spanish era until American occupation. There was a law that required to install rainwater collection for domestic use. Ano daw nangyari nawara sa na ito? Baka pwede yan ma-review sa Legazpi. All residences are required to install. Pwede, di ba? Pwede man. Pwede yan, di ba? Saro po yan sa pwede na, na gibuhon. Mga tugang tangani na pirmi kita may naka-stack tabi na tubig, dyan po mga tugang sa satuya tabi na palibot. O madali lang tapig apo dang ko so LCWD, habang si Mayor Gary Kwang Gayod, BC, mga tugang taday pa nagisimbagan sa tuyang text. Ayun na, nagsimbag na si Mayor, madali lang Nagsimbag na si Mayor, madali lang. Nagring tabi ang cellphone kang LCWD, so PIO kang LCWD, nasubok na magsimbag si Richard. Richard aton po ini, LCWD PIO. Chard. Wala nang simbag ang LCWD. Silensyo na. Good morning. Hello, morning, si Richard. Good morning, Sir Henry. Si Henry tabi ini, napapod po ako nagprograma kaya ako ngunyan, bossing. Kadakol na reklamo tabi sa tubig nindo. Wara tabing tubig halos ibang gabos na sentro kan Legazpi. Maluyaw tabi ang kung bako maluya ang bulos. Malabog kung bako malabog sa dayuton ang bulos. Dakol na tabing complaint kan mga residentes. Nailing ko sa post nindo sa sa Facebook nindo na deng na route so kuryente duman sa may PhilHydro nindo. Sa electrical pump. Ano po ang nangyari bakulang iningo niya na, perang aldaw na po na daing tubig sa palibot kan sa tuyang syudad. Dagit na tabi chard ang mga konsumidores Ano po nangyari? Actually, nairay pa lang alas 2 sa hapon so problema sa electrical kang pump. Sir Henry? Ang problema ngunyan, inibagang source ninda, nabalon-bulon baga ni mga baybay, tapos ngunyan, pigbabako po, pirang simana nang irahay sinda ka, na hindi na kayang itrabaho ng 24 oras. Tadagit na ang publiko, amigo. Ako, in fairness sa Indo in fairness sa Indo nag-receive man sa nakamag-supply kan Maynila PhilHydro. Pero yung supplier kan tubig, dapat mag 24 oras kitrabaho para masatisfy ang needs kan sa tuyang mga kababayan na kamo nag-supply sa mga harong. Iyo po nga ni ko dapat, Sir Henry, kaya nag-communicate na kita sa PhilHydro main sa Manila na pwede expedite ninda kaskasan ninda ang trabaho. Muna yan. Kasi nga ni po, piktadong maray ang tao. Kasarong aldaw baga may pigitrabaho dyan sa Mabinit bako? Sa may Mabinit area. Okay na po ito. Okay na ito. Ngunyan, okay na mga sa diritang sources, mga all sources na okay na. Operational na. Pero ang main supplier nindo, ining Maynila PhilHydro. So, dahil sindang sense of urgency. Pag-abot sa araw kaya ni pangaipo kang publiko. Ano po ang sabi ninda tabi si Richard? Ano po ang sabi ninda sa Indo? No rin hindi mapakaskas lamang na trabaho ng inita. Daya ko dapat nagapara excuse kan baha na kan na uminagi. Ito po ang communication ninda. After na, nagabako sinda kang baybay na luminaw dumas sa system ninda. Salbatana. Perang aldaw ng babakho iya. Yung po,
Kaya, kunyan, maluya supply kasi they ito totally, so production, they totally nakukuha po. Dahil nga may kasalak na baybay. Opo. So, ang problema ko niyan, tabi si Richard, sa supplier nindo, itong tubo na napigukuan na ninda kay tubig para i-supply po sa indo, ito ang problema ko niyan. Until now ha, until now. Iyo po, sulagon po. Nasulat? Napalag mo lang po ito kay baybay, so tulong bagyong nadagi po. Pirangal daw na, di pa nagnatatapos ang baybay daan. Di pwede si Richard pamugta kang tangkwari dyan para ikwari ang baybay daan. Biyo-biyo pa. May tignan pa rin natin ito man. Sa suction point na nilaw kay baybay, di man po kaya ito, i-penetrate si Bako. Diyos ko, kadakol kan matali dyan sa indan na engineer. Ano po sinda? So, tigmamano-mano ninda sa may suction area. Mano-mano? Salbatan akong mano-mano. Kaya nga nito pwede ito, anong tibak ko? Okay. Sige. Di ano sabi, sir? No rin matatapos na yan na mano-manong yan? Si Richard? Sir Henry, ongoing pa ko niya. Di pa silang Di pa? Advice. Pero, ang may na-repair na po kahapon so pump. Oo. Kaya, may tubig na po niyan. Kaso, maluya pa manggiraray. Ayaw, sir. Maluya pa manggiraray. Because hanggat kaya hindi natatapos na pag-clearing ninda sa sources tinda. Iya po. O sige, sir. Iyo masana po. Gusto mo talagang maaraman ha. Ako, nisasabutan ta kamo receiver lang kamo kang supplier, kang asam no, day man kamong problema sa linya. Iyo lang inin na pig-repair ninda. Buda inis so pagkawara kang kuryente kaswapon. Pero several weeks na po, narogan ang sitwasyon ta po, si Richard. Anong sabi kayo ni kan board ta sa LCWD? Ding action ang board o may action man tabi? Actually, pakol na nila atensyon ng Hydro Manila. Oo. Nagpapamilipate pa sila duman na kung pwede na kasi kung nini patrabaho nini. Tama po suggestion mo kasi bago na kung pwede 24/7 nini ang trabaho kayo nini. Correct. Kasi kami na po ang nagagrabe sa complaint mo yan Iya po. Actually, kamong nararaot kamong nababasol kang tao talaga. Sango niyan, tapos siyempre kamong nag-supply kitubig. Tama po yan. Actually, kami kakatapos lang kang to ERP, so Emergency Response Plan kakagibo bilang and well implemented kasi may team kami para dyan. Iyo. Sa emergency response pag oras si Bagyo. Opo. Especially sa pag-restore kang supply. Iyo. So ang mga sources may fully restored na. Ang problema po, uning supplier may. Tagpod mo yan, mayo kami yung total control tende Kasi, siyempre, we are bounded by the contract. Kung ano ang limitation sa contract, hindi naman pwede i-insist sa tenda. Okay. Last na lang po, sisi po ang chairman kan board ta dyan sa LCWD, tabi si Richard? Si Sir Engineer Lanosa po. Engineer Lanosa? Sige. Tayo pahanap ko sa kontak ha. Okay. Sige tabi, sir. Salamaton tabi. Salamaton. Salamat po. Okay, thank you. O ilaw sa gabing tahimik, sa gabing madilim, o tubig, na ang tubig. Abo ko madagi talaga. Nag-reply na si Mayor, nag-ring po sa iyang cellphone ni Mayor ini. Nag-reply na sa kuya Nag-reply na si Ayor. O tubig, sa gabing tahimik. May kaurang ngayon si Mayor. Maray-rahay ang platika manungod sa tubig. Good morning, Tabi Father Paul Ocfemia, my friend. Gari long time no see, long time no hear, Tabi Padre. Sandali lang ha. Sandali lang, Noel ha. Piga po lang ko. Sandali lang, Migo. Tapudan tamo na. Migo. Noel. Hello.
Hello, amigo. Maswerte yung kita ko niya na aga. Tatulong pa din sa tong paradango. Kaya nabibless kita eh. Kaya pag nadango ko yung mga amigo kong nag-text, minakalman sa kuyang pamati. Father Paul, Renapon. Mayor, nag-ring si Mayor. Nag-reply kaya sa kuya ka sa bago eh. Ando, da, kapag check ko na ni Mayor, kung may tubig man ang gaduda eh. 10 before 9 in the morning. Ang oras na iyan hatod sa Indokang SM City Legazpi 3-day sale on November 27 to 29 plus 1 day on November 30. Get up to 70% off on great finds. Shop and get a chance to win 20,000 worth of shopping money. Enjoy amazing SM Advantage and Prestige card holder deals. See you at SM City Legazpi 3-day sale on November 27 to 29 plus 1 day on November 30. Sama-sama tayo ngayong Pasko at SM. Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Joy. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Maggi Magic Sarap. May new triple pack na. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Milo. Milo everyday. May cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Merry Christmas po. Mamaya lang, tabatama alas 9 na. Apunan ko graday si Mayor ha. Kung mas magigibo kay anime. Ang problema sa Maynila, Pilhydro eh. Siya hindi ang problema. Bako tabi sa LCWD. Only that, siyempre, nag-aagi sa gripo. Pero gayon, tudun ta ng buhay ta na ang instead ng ngaranan tang LCWD, Maynila Pilhydro. Ilang sa Daraga, nawara magasupunas sungaran na DEWD, Daraga Water District. Ang nakabugtak na, ang pigadagitan na kan tao, prime water. Pagdaing tubig. Ugaring, desi mayo nagisimbag. Gusto mag-commercial tabi, Nald? Gusto mag-commercial? Commercialin na muna tabi ta. Istambay na muna Andy at saka Renz tabi. Nagtatabang na puun baka ito. Sinda kita ika ako bikon. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako biko lang sa puso ko. Serbisyong totoo, digdi sa puso ko. Ako biko lang, puun pa ka ito. Nagtatabang na, lalo na sa ngunyan. Na may pandemya talaga naman na perminahan dong. Nagtatabang na puun baka ito. Sinda kita ika ako bikon. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako biko lang sa puso ko. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka Kay? Kasi may kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Active Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! May cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon
Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang 10 pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. 10 pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR or promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Kahit nasa trabaho si nanay, nandyan si Lola. Ibang klase talaga si Lola. Lahat gagawin para sa kanyang apo. Kung kailangang umalis ni nanay para magtrabaho, maaasahan si Lola para alagaan si baby. At nakapag-ipon na rin si nanay ng breast milk niya, kaya walang problema. Maibibigay ni Lola ang breast milk ng nanay kay baby sa unang 6 months. At breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Ya, bukas po ulit ha. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Di naguhugas ng kamay? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Sa pulugan payo asing kalintura, ang biogesic, matibay, maaasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag mapusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Kung kailangan maging wais dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na kaya Surf kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na. Mega Laki na. Maputi, malinis, pabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Nung dalaga pa si nanay, United Home for Sulfate Iron na ang iniinom niya. Kaya ngayon na ako na ang dalaga, United Home for Sulfate Iron din ang iniinom ko. Sabi ng mga nanay, United Home for Sulfate Iron. Ferrosulfate is the generic name of United Home Ferrosulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home Kidilets, ang gamot na panglagnat na sulit at magaling sa mga bata. 250 lang SRP. Sabi ng mga nanay, United Home Kidilets! Also available, Kidilets Syrup. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Problema sa mabaong amoy ng basura? Nako, huwag magtiis. I-Zeolite na yan. Ang Zeolite powder ay may kakayang mag-absorb ng amoy. Walang amoy, walang langaw. Kaya iwas sakit, di ba? For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. Merry Christmas po! Angie, Renz, doon na lang kamo sa tingog kamaruan tabi, ha? Kansa indong mga report. Angie? Angie? Yes. Relax ka lang, ha? Yes. Okay. Renz? Renz? Aha. Okay. O bueno, mga tugang alas... Thank you pala na. Salamat po kay Dr. Melinda de Guzman. Nag-text sa kuya ngunyan, tabi, ano... May additional siyang 3,000 pesos po na donations sa tuya tabi na padagos na Operation Daramayan kan DZGB para po sa typhoon, biktima kan Typhoon Ulysses and Typhoon Rolly. So mga donations po nindo, parte kan sa inyong donation, sinatod mi po kasapon duman sa mga miyembros kan Agta Tabangnon tribe sa Tiwi, sa Huruan, Tiwi Albay. No? Salamaton po sa Indoga Boss, mga tugang. Kaparagos pa kami nag-akseptar, tayo pa kami kimasunod na distribution sa iba pang mga lugar digdi po sa probinsya, Canalbay. Okay? Salamat kan sa nung pagantabay, Ma'am Zenny. Ma'am Zen. Good morning, Tabi. Diyan po sa residence ni Dr. Melinda de Guzman. Good morning, Tabi sa Indo. Ma'am Zen, morning. Magparaluwas, tabata nag-uran, baka po si punon ka. Salamat po sa ng pagantabay, Henry M. Di pong personalan, kita po mga tugang taga-Hapot lang, ha? Ay buda, sus ko palan. Salamat pa lang kay nalingawang ko, kasuba ko. Si, kaso hapon palan, nagpadaraman ki, ki masiram na merindalan, si Ate Pauline, Miss Universe ng, dyan sa Maikuan, sa Miss Universe ni Mr. niya.
si Ate Pau. Salamat po diyan sa sa Satuya Tabi na ini na Juliana's Catering. Nagabot ka sa hapon, nagbalik ako duma, ayuson ta. Salamaton tabi maray, ulokon sa mga aki, boda mga magurang, tabi kan sendang merindalan, may juice pa. Thank you tabi Ate Pau. Sa sendong pinadarang merindalan duman sa satuyang mga agta dabang non tribe families, mga children and parents. Erinjo yon sinang kan sendang merindalan. Hinalat pati. Ika pala niya po si Henry M. Pwede nga mag-kiss. Ay, nga ko. Okay. Salamat po Pauline, sorry. Juliana's Catering. Tabi thank you tabi. Sir Joel, mabuhay ka busing. Salamaton Sa masunod naman. Okay, so kabos tabing donors. Thank you. Padagos pa po kami nag-acceptar digdi sa DZGB. Pakitext lang po sa muya ng mga pagiriba. Salamat po kasi ng pagantabay. Goodbye, mabuhay. Ang programang Hapot, inihatod sa Indo, kan Generic Drugstore. Gamot at serbisyong wastot abot kaya, may karapatan ka dyan. Kaya't bumisita na sa pinakamalapit na Generic Drugstore. Dahil sa Generica, may cake ka. Feel mo panalo sa Coke Studio. Feel mo, input code isend. Pwede ka manalo. Panalo everyday, every week may 50K. Grand prize ng 1 million. Panalo sa Coke Studio. Walang extra, I feel ya. Walang load, I feel ya. Stuck sa bahay, I feel ya. Panalo sa Coke Studio. Promo duration is from September 7, 2020 to November 28, 2020. Per DOH, FDA, CFR, permit number 0737 series of 2020. Approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge para lahat tayo chillax. Pag chillax ang trabaho, Laging ganado. pag laging ganado. Approve ang trabaho. Kaya just have a judge para lahat tayo chillax. Have a judge and chillax. Tandaan, approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge para lahat tayo chillax. Kitang mga Bicolano.